everyone, this is Jokay once again and welcome back to my YouTube channel. Today is January 17 and it's my birthday! Yes guys, birthday ko nga ngayon at samahan nyo ko na i-celebrate ang aking birthday for today. Actually guys, this year is totally different dahil usually guys, parang nagiging tradition na yan na every birthday ko, they are taking me out for a dinner. But this time, ako mismo yung nakiusap kay ma'am na kung pwede, we just stay here at home at ako na lang ang magpe-prepare or magluluto ng aming dinner for tonight. Dahil nga medyo miss ko na rin guys yung mga food na hinahanda natin kapag birthday natin. At first, they are not agree with the idea, but of course, I insist. And ayun, napapayag ko naman sila. Dahil nga, guys, dito sa Turkey is hindi naman usual na kapag birthday ng isang tao, siya yung mismong aligaga sa birthday niya. Of course, they are doing something for their guest, but most of the time, lalo na kapag employer ka, sila mismo yung nag-e-effort na mapasaya ka. Gagawin ko to dahil gusto ko guys at napaproud din ako sa sarili ko na napapakain ko sila ng mga food na niluluto ko para sa kanila. Kaya naman guys, samahan nyo ako ngayong birthday ko sa pagpe-prepare hanggang mamaya na ma-celebrate namin ang aking birthday. Kaya guys, maraming salamat in advance for watching this video. So without further ado guys, let's start and enjoy! Happy birthday to me!
Happy Melissa. Sus deme bana. Ya deme. Ya ama There. kayda çıktı biliyor musunuz videoya? Her holds ka. Kung mapapansin nyo guys, nag-prepare din ako ng sushi. Pero hindi ko na rin nagawa ng video, yung the making niya. Dahil nga sobrang late na talaga guys. Very rush na. Kaya naman makikita nyo na lang siya sa pictures. And I know naman guys na napanood na rin yung aking vlog ng gumawa ako ng sushi. Guys, maraming salamat nga po sa inyong panonood at pagsama sa akin na ma-celebrate ang birthday kong ito. At first time ko po itong gagawin guys. Kung sino man po ang makakahula ng tamang edad ko sa taon na ito, ay makakatanggap ng Gcash. Down below para sa inyong sagot at kung sino man po ang tatlong maswerteng nakakuha ng tamang sagot, ay makakatanggap ng Gcash. Maraming salamat ulit sa panonood. Please don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, and I'll be waiting for your answer. Just comment down below. See you on my next vlog. Have a nice day.